Pascal. Shout out na yun! Shout out sa mga Lala, piste ako. So, bakyot, may nung ka. shout out ba? O, yung puya, may banat ni mo, bro. Shout out na. Shout out na yung gusto. Buang. Nah, shout out mo. Ang sad ko lebih. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat Okay, spotted na. Abay na.
67, 89. Six, 9, 8, 9. 4 minutes. Seven, 1, 8, 9. Seven, 3, 8, 9. Seven, 5, 8, 9. Seven, 6, 9, 1.
97. Shoutout to Tart ya. Noodles. Shout out to, kasi shout out mo. Ice cream. Shoutout to ni Toy Kuluma. Hindi ko saan ka. Okay ka! Picture siya na break. Shout out mo. Shoutout to ang James Chef. Pag-likan na kayo, sige mo sige.